live na rin po si James Street. Shoutout sa inyo guys. Kaya pag ano na lang po sa YouTube channel ko, pakiabangan na lang po. DJ Nerdy. DJ Nerdy. Nerdy. Oo. Sali mo na ako ma'am. James Latif. Samayin mo YouTube channel. James Latif. Nandito na po tayo sa Mahiyap. Ang flight namin ay ER 5655. Ayun. DJ Nerdy. DJ Nerdy. Dito na po kami sa runway tapos na sa Gagay. Channel po. Wala na ng channel 2, channel 7. Ready na lang po ako. Just ready. 1 health pass, boarding pass, and vaccination certificate. One health pass, boarding pass, vaccination certificate. Para po sa OFW. Makinig po, para po sa OFW. May OWA form na po ba kayo? Ano po? Magawa po. Yan guys, ang kailangan daw ay vaccination or certificate. 1 health pass at saka boarding pass. Ito guys, para sa quarantine daw ito. Kaya pala dalawang flight pa kasi marami. Kailangan daw dito ay 1 health pass, vaccination certificate at saka yung boarding pass.
Mahal ka. Oo. Masisira na yung paper bag.